Hi, and for today's video ay tuturo ko sa inyo kung paano mag-customize ng inyong thank you message sa inyong mga fans or sa inyong Facebook page. So, syempre, ang una natin gagawin guys ay papasok tayo sa ating Facebook page. Once na nakapasok na po tayo dito sa loob ng ating Facebook page, ayan, tap ninyo yung profile nyo. So, once na tap mo na yung profile guys, tap mo yung dashboard. Si dashboard. Ayan, pagka-tap mo ng si dashboard, ay scroll down, meron kang makikita dyan na Stars Intermediate Challenge. Ayan. So, dito sa may loob na to guys, sa pangatlong bilog, no? Ayan, meron nakalagay dyan na customize your thank you message. Ayan. So, pwede ka gumawa ng iyo na pasasalamat sa inyong mga fans or sa inyong mga followers guys, no? So, tap mo lang yung message. And then pagkatapos, pwede mo siyang i-edit. Tap mo lang yung sign na lapis at create your thank you message or you can start to customize your thank you message guys. Ayan. Kaya sa ganitong paraan, ma-express mo ang iyong feelings sa inyong mga fans or followers dito sa inyong Facebook page. Nakatulong ba sa iyo ang tutorial na to? Of course, kung oo, please don't forget to hit like, subscribe, and share na rin sa ating video. At pagkatapos mong mag-create ng iyong customize thank you message for your followers guys, tap mo lang yung save and well done. That's it. Sobrang simple lang at sobrang dali lang, diba? Ganyan lang kabilis gumawa ng customize thank you message for your fans and followers.